Ayokul. Bata pa kukul. Ang Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Kinasal sa matandang Japanese ang girlfriend ko para makarating sa Japan. Ohayo gozaimasu! Sa mga suking tagapakinig at tagapanood ng programang Mga katas ng nakalipas. itago niyo na lang po ako sa pangalang Francis. Ang katas ko pong ito ay tungkol sa girlfriend kong si Jennifer. 3 taon na po kami, Kolan Tits. Tumagal po kami kasi member din po ako ng Kaloyal Club. Meron pa pala nun? Meron pa. Pinalak niya pong mag-Japan para makatulong sa kanyang pamilya at para rin sa aming kinabukasan. Ang mga plano niya po, papasok bilang entertainer at kalaunay lilipat po sa factory. Para mangyari po yun, kailangan niyang mag-asawa ng Hapon. Pero, tinatawag nila itong imitation. Kumbaga, kasal-kasalan lamang. Hindi original. Original pa rin po. Pero hindi nila mahal yung isa't Pero isa. imitation. Opo. Ba't ka nagdadanong? Para ma-educate kami. At pupunta siya sa Fukuoka, Japan. Anong spelling nun, Mang Kano? Basic. Kaso ayoko po ng ganun. May kasalo ako, may kahati ako kay Jennifer. Kaya palagi po kami nagtatalo Kola Tits. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Bango ng mga... Ano ba? Huwag mo akong kausapin. Sinabi ko na sa'yo, ayoko talagang pumayag eh. Hindi ba pwedeng mag-Japan ka na lang pero hindi ka mag-asawa ng Hapon? Kailangan yun. Kailangan yun para sumakses talaga ako sa Japan. Alam mo naman,
ano lang yun, press release. Yun yung mga kailangang step by step na gawin para gumanda yung buhay natin. Para sa'yo naman to eh. Okay nga ako, papasok ka na ng entertainer. Pumayag na ako dun. Sabi mo, lilipat ka sa factory. Pag nandun ka na, okay yun. Pero yung mag-aasawa ka pa ng hapon, paano ako? Hindi. Paano ka? Tayo pa din. Ikaw ang mahal ko. Ikaw ang makakasama ko habang buhay. Eto, for the meantime lang to. Para sa ekonomiya ng natin, pagsasama natin. Eto, I promise, mahal. Mahal, makinig ka muna. Huwag ka munang nababad trip. Pakinggan mo muna yung side ko. Ano? Kinasal. Tapos, pagkadating doon, after 2 years, i-divorce ko yun. Tapos kukuhanin kita. Pag nakuha na kita, forever na tayo dun magsasama. Dun tayo. Eh di ang ganda ng buhay natin. Hindi katulad dito. Hirap na hirap tayo makaipon dito. Andyan na tayo. Ididiborsyo mo siya after 2 years. Eh yung sa loob ng 2 years, magsasama kayo. Sabi mo, di ba? Oo. Sa tingin mo walang mangyayari sa inyo, lalaki din yun eh. Wala. I promise, wala. Lalaki pa. Ganun ka ba? Sila lang. Oo. Hindi ako ganun, Diba, pero sila. Mahal. Wala ka bang tiwala sa akin? Tiwala ako sa'yo. Oo. Wala akong tiwala doon sa kung sino man yung hapon na yan. Kaya ko yun. Under ko yung hapon na yun. Kayang-kaya ko yan. Ang hinihiling ko lang magtiwala ka sa akin kung mahal mo ko ng buong puso mo. Mahal, tingnan mo ko. Mahal. Magtiwala ka sa akin. Kaya ko to. Dati pa ako strong independent na kaya ko nga lahat ng pagsubok sa buhay ko na kaya ko maging entertainer. Ngayon pa ba? Ito na eh, sumasukses na tayo eh. Mahal, sa'yo lang ako. Pangako ko yan. O tayo, ang tawag dito? Pinky promise. O game. Game. Promise. Promise yun. Pinalis agad siguro ikaw yung mambababae. Ganyan kayo mga, ikaw nga yung magpapakasal sa ibang lalaki. Tamo, tumawa. Payag na yan. Hindi ako tulad ng iba dyan. Sino yan? Mga kaibigan mo? Sige na nga, payag na ako eh. Bina-blackmail mo naman ako. Sige na. Love you. Love you Yun po. lang. Pinky promise lang, kiss lang, yun lang. Ano gusto mo dito, Quickie o sa loob? Yun na. Sige na. Suot ko ngayon yung paborito mong burgundy na tibak. Uy. Dali ka, usap mo! Dali ka na. Balik rito. At tuluyan na pong nag-Japan si Jennifer Colatitz. Pinayagan ko na po siya. Alam ko namang mahal na mahal niya ako at parte ako ng mga plano niya. Sakit man pero oo nga, nagpakasal na po sila nung hapon na si Haruto-san. Okay naman po yung komunikasyon namin. Halos araw-araw po kami nag-uusap. Ang hindi okay ay nagsama na po sila sa iisang bubong. Ayon po sa kanya, kinakailangan daw po yun para pag nag-inspection ay hindi sila mahuli. Lo, tuwa ka naman dahil kayo lang dalawa dyan. Uy! Mahal, ano ba yung tono ng pananalita mo? Mahal. Di mo maiwasan mag-isip ako eh. Huwag ka kasi mag-isip. Kaya nga maya at maya magka-video call tayo. Tumatakas ako kay Haruto-san. Para lang hindi ka mag-alala. Sabi ko sa'yo, pagkatiwalaan mo lang ako.
Oo, sa kanya ako walang tiwala eh. Pero kaya ko siya. Na-under ko siya. Huwag ka mag-alala. Kiss mo nga ako. Kahit video call lang. I miss you so much. Miss na kita. Saka, nangangako ako. Walang nangyayari sa amin. Hindi ko pa nakikita yung ano niya na maliit. Ba't mo alam na maliit? Sabi ng friend ko. Okay. Kala ko naman tinignan mo. Ikaw ang praning mo siguro. Ikaw ang may ginagawa dyan. Ganyan kayong mga babae, binabaliktad Ganyan mo ko. mga lalaki, takot kayo siguro sa sarili nyong multo. Ako na nanahimik, nagtatrabaho ko dito para sa future natin. Ikaw, selos ka ng selos. Wala ka naman dapat pagselosan. Mamaya gawin ko yung pinagseselos mo. Ganun ba yon? Hindi. Huwag ka na mag-alala kasi. Sige na. Love you. May iwasan, maiinis talaga ako eh. Love you po. Love na love kita. Hey! Hey! Ay, mahal, baba ko na ha. Bye. Teka, uy. Ba't mo baba? Ano ba ito? Ba't niya binaba? Kakainis naman. Di ba, Kim? Ikwento mo nga yun, Kim. Di ba, Apaka-bobo mo pag naniwala ka dyan sa girlfriend mo na Bakit walang mo nasabi? nangyayari sa kanila. Kukwento, eto, mag-open up na ako sa inyo eh. Ikwento mo na, Kim. May background music dyan. Gusto ko ng Andali, Kim. Huwag kang mangialam dito. Magkwento ka na lang. Go! game. Kim, kanina pa kami. Napanis na yun. Magkwento ka ba o iiyak ka na lang dyan? Bilisan mo. Ano ba nangyari kasi, Kim? Sobrang sakit. At ganun na ang nangyari. Iniwan din ako ng girlfriend ko. Sabi niya papakasalan lang for the economic. Yun ba yung yung jowa mo dati na pinakita mo sa amin, yung blondie? Siya yun. Ang ganda, diba? Jackpot na siya sa akin eh. Naka-uniform. Yun nga! Daming Ba't description. kagalit? Kinaklaro na namin kasi babaero ka rin, tomboy ka eh. Pero hindi naman ganun si Kim. Hoy! Kim, hindi naman ganun si Jennifer. Hindi naman siya tulad nung girlfriend. Crush mo ba yun? Anong crush mo ba yun? Hindi naman ganun yung girlfriend ko si Jennifer. Di tulad dun sa jowa mo. Sinasabi lang na, alam mo, nagmamalas. Walang ibang magmamalasakit sa'yo kundi kami mga kaibigan mo. Sigurado yan, nagbembembangan niyang hapon tsaka yun. Imposible, sila lang dalawa sa bayan. Ano sila magtititigan niya ganyan? Ano? Mag-ano sila? Magne-Netflix Oo sila, nga. tas wala silang holding hands. Siyempre, pag nag-holding hands, aakit ng aakit, papunta sa boobs. Tapos sa boobs, magtatanggalan ng bra. Tapos pababa, magtatanggalan ng panty. Hoy, tumigil ka nga dyan. Basic. Ano? Promise. Yamata kadasai! Oye! Yamata kadasai! Rameni! Yamata kadasai! Ay! Yamata! Yun, yung sinasabi namin. Di ba? May na-imagine ka, yun. Tama yung na-imagine mo. Nakita Oo namin sa nga. thought bubble mo eh. Oo nga. Kabahan ka na. Paano yung kaba? Paano? Pogbog. Ganyan. Ang pangit, di ba? Pero hindi magagawa sa akin yan. Ay, ikaw. Siyempre, mahal Si mo Jennifer. eh. Siyempre, mahal mo eh. Kaya green flag yan sa'yo. Magagawa yan. May alam ka ba? Madaling magsinungaling. Magaling magsinungaling yung mga babaeng yan. Uy, magising ka nga. Ganun ba? Oo, babae ako dati eh. Basic. Hindi. Hindi po pwede to. Kahit pala lalaki ko lang tits ay pwedeng mag-overthink.
Wasak na wasak ako nung gabing yun. Nag-inuman kami ng aking mga tropa. Gusto kong makalimutan at ayokong isipin kung anong ginagawa ni Jennifer kasama yung harutusan na yun. Pero sumasagi sa isipan ko na may nangyayari sa kanila eh. Kasi lalaki din po ako. Basta sa iisang kwarto kayo, iisang bubong. Imposible di po ba? Gwapo naman ang mahal ko, bagong gupit. Hi, gwapo, I miss you. I miss you so much. Paano mo naman ako namimiss eh? May harutusan ka na dyan. Hindi ko siya namimiss kasi hindi ko naman siya mahal eh. Ang Siyempre namimiss... hindi mo siya namimiss kasi kasama mo naman siya araw-araw. Sana all. O ano? Ito na naman tayo, mahal. Every hour magka-video call tayo, tinatawagan kita para lang malaman mo na wala akong ginagawang masama. Sa tingin mo sapat na to? Ganito, video call, sapat na? Eh pag hindi tayo naka-video call, anong ginagawa nyo? Mahal, wala kaming ginagawa katulad ng unang promise ko sa'yo. Walang nangyayari sa amin. Yes. Mamin ka na lang kasi. Kasi bigat eh. Hindi ko alam kung... Diba pangako mo, papupuntahin mo rin ako dyan sa Japan. Ano nangyari? 2 years pa, diba? Kailangan mo naman namin ng divorce. 2 years pa para may time pa kayo. Magtsuktsakan kayo dyan. May time ka pa sa kanya bago ako makarating. Mahal, walang ganun na nangyayari. Kailangan mo lang magtiwala sa mga sinasabi ko. Magtiwala ka na. Kailangan ko tong gawin na magsama kami for 2 years. Kailangan to para matupad natin mga pangarap natin. Huwag ka namang ganyan. Nahirapan na ako na ganyan ka lagi eh. Ginagawa ko lahat eh. Ano ba gusto mong gawin ko? Ano ba gusto mong isipin ko? Akala mo madali itong ginagawa ko na nagpapanggap ako na mahal ko yung tao na nagsasama kami? Akala mo madali ito na malayo sa'yo? Hindi ito madali. At akala mo rin madali itong nangyayari sa akin ngayon? Nag-iisip ako kung anong ginagawa nyo pag kayo ng dalawa pag hindi tayo naka-video call? Kaya nga, sinisecure kita everyday. Bawat oras. Na walang something between us. Ikaw lang ang mahal ko at ginagawa ko to para sa atin. Para ako mababaliw dito. Jen! Para ako mababaliw, Jen! Francis, Hindi na ako nakakapagtrabaho ng maayos kasi iniisip kita. May nangyayari sa inyo ng apo na yan. Francis, wag mo kasing isipin yun. Hindi ko kaya eh. Huwag mong isipin yun dahil walang ganon. Ikaw ang mahal ko. Ikaw ang mahal ko. Tandaan mo yan. Hayaan mo na lang ako, please. Ha? Hayaan mo na ako. Ayoko na ng ganitong feeling eh. Hayaan mo na ako. Hayaan. Iwalayan mo na lang ako. Hindi ko na Huwag mo kaya. naman itong gawin sa akin. Huwag mo naman sabihin yan. Hirap na din ako. Homesick na ako sa'yo. Mahal. Hindi ko na kaya. Mahal, kaya natin to. Kaya natin to. Mahal, kaya natin to. Magtiwala ka naman sa akin. Ayoko na. Yun lang iniiling ko eh. Mahal, yun lang iniiling ko. Please, huwag mo itong gawin sa akin. Mahal na mahal kita. Pasensya na. Pasensya na. Ayoko na. Francis, please. Ayoko na. Francis! Ayoko na. Francis, wag!